Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibalsamar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatatan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatatan. Ayan, good evening guys. Long time no see. Papapampam, bako sinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Rain, Ito kang sukuan na ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ngira na ug kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para viewers ang mga mutanaw pare si ugsod ang nga sabaw sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatatan sayaw wira papapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo back to back wiggle wiggle rampahit ang mga bukol. Ayun. Good evening everyone. Ayan. Nakikita niyo ba ako? Wala sa screen yung mukha ko. Ang mukha. Wait. Kaya nakikita niyo ba ako guys? Hindi. Kuso-kusohi ang nasa planggana, hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba, hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapam Arcade Camp Music. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibalsamar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahupasan ng katong mga hubog. Ayan. Hindi pa rin ako nakikita guys. Wala pa rin no? Ayan, dito. Ito. Wala ba't ganun? Ganun. Shout out guys. Ayan, Ma'am BBRB, shout out. Ma'am Sheldom, Donald Brown, Mare, shout out. Sir Abay, shout out Sir Abay. Maring Anba, shout out. Ayan guys, pa-like and share. Hindi ako nakikita dyan sa screen. Nagtago ako. Wala talaga. Ba't ganun? Anong nangyari? Wala.
Sulo ko nga. Nakasulo ako. Wala pa rin. Bakit kaya? Ayan, hindi niyo ako naririnig, guys. Meron naman. Meron. Pero hindi ako nakikita dyan sa screen. Bakit kaya? Naano ko na lahat ng layout dito. Ayaw niya. Anyari? Sir Alvin, Papa Jobs, good evening. Ma'am Rain, and good evening. Nadidinig lakas nga. Pero Sir Aba, hindi ako nakikita dito sa screen. Ayaw umakyat. Naklik ko na lahat ng layout. Nahiya. Ang tagal ko na kasi hindi na kapag LS. Thank you, Mare. Marinche. Mali ko ako ng encode. Sige, Sir Papa Jobs. Check ko po. Ayan, okay na po, Papa Jobs. Ayan guys, pero hindi nyo ako makikita sa screen. Hindi ko din alam kung bakit. Ayaw niya. Ayan guys, palike and share muna tayo guys habang inaayos ko ito. At sa mga hindi pa nakapag-attendance, attendance na po tayo guys. Ayan, Ma'am Rain. Attendance ni Ma'am Rain. Ayan, nandito na pala. Narinig niya naman ako guys, no? Pero ayaw pa rin. Ayaw niyang lumabas. Welcome Sir Papa Jobs. Ayaw pa rin. Kinayan guys, hindi niyo na ako makikita. Oy. Good evening po, Sir Alvin. Ayan. So, palike and share tayo, guys. Tapos, kukunin ko na kayo sa ating agenda. Sayaw na. Thank you, Ma'am Baby RB. Yes, Ma'am Rain. At unang live ko rin sa taong 2024. Opo, Sir Albe, maya-maya po magbibigay ako ng jacket. Ayan, kunin ko muna yung attendance. Ayan, attendance lang kayo dyan guys ha. Sa mga bagong pasok, ayan, like and share. At attendance tayo. Kunin ko lang yung attendance.
Ayan, na-miss ko to. Miss kong mag-live. Buong December hindi ako nakapag regular live stream. Ayan, ngayon ulit. Ayan, palike and share lang tayo guys. Ayan. Sino pa yung hindi ko dito nalagay? See? Ayan, may nag-look. Ano kaya yan? Ayan, nandito na guys ang ating attendance. Sinong ating kasama dito ngayong gabi? Ayan. Watsinanggo. Nandito si Watsinanggo at may papahulaan tayo guys. Sino ako? Ayan, sabi niya dito, sino ako? Yan, papahulaan natin yan guys. 450 Gcash. Ayan. Pahulaan natin yan. Yes, Sir Alvin. Yun nga, Mare. Hindi ko alam kung nasaan na yung ano. Yung camera ko. Hindi ako makita sa screen. Nasilik ko na lahat. Ito. Wala rin. Ito. Wala rin. Ayun. Ayun. Saan na yun? Ayun. Ala, bakit si Sir Orly? Ala, anyari. Ano yan, Mare? Sir Orly? Bakit si Sir, pag kay Sir Orly, hindi ako nakikita ako pag dito sa akin, hindi. Yun, nakita ko. Yan, ganyan na lang siguro, Mare. Nakita. Ayun. Na. Thank you. Ayan, okay na. Thank you, Mare. Ayan, guys. Nakita nyo na ako. Ma'am Queen Josa, shout out. Magandang gabi. Ayan, okay na guys. Thank you, Maria. Ayan, sino kaya itong dalawang kasama ko dito? Magpakilala kayo dito sa private. Ipapahula natin. Sino si Watsinanggo, saka sino ako? Ayan. Guys, 450 Gcash. Laan nyo. Sino yung dalawang kasama ko dito? Kasi kahit ako hindi ko alam.
Hula guys, hula. Mag-type kayo dito sa private kayong dalawa. Hindi kayo kilala. Pero sa isa, meron akong kung sino. Ayan guys, yung pangalan nila dito si Watsinanggo tsaka sino ako. For 50 Gcash. Dalawa ang kukunin ko. Tapos, yung isa, sino? Sige guys, hula kayo, hula. Dalawa yung kukunin ko. Dapat kumpleto. Dalawa din dapat sagot mo. For 50 Gcash, si Friends. Sige, sagot kayo dyan. Wala daw kuryente yun eh. So, hindi yun si Sir Junski. Wala guys. Wala kuryente si Sir Junski. Kahit ako hindi ko din alam kung sino to. Pati ako guys maghuhula. Malalaman na lang natin pag i-akyat natin mamaya. Basta sagot kayo dyan. Sumagot kayo. Dapat dalawang pangalan din guys ha. Si Wafu Ugwafu. Ugwafu. Miss you, Queen Josa. Nandito si Pearly. Si Maringchi. At si Friendship Anbang. Terdong of Ma'am Ivy. Happy fishing everyone. Ayan si Sir Jonski. Sir Jonski, shout out. Ayan guys, hula na kayo guys. Si Gcash, dalawa to guys. Dalawa ang kukunin ko. Si Mayert. Guys, kahit ako hindi ko alam. Iakyat na lang natin to. Ayan, kung sino dyan sa inyo ang may tama. Siya ang panalo. Dalawa. Okay lang, Ma'am Queen. Hindi pa tayo nakapag-start. Ayan, guys. Hula kayo dyan, guys. Ayan ang mga kasama natin. Sino ako? Ayan, sino daw siya? Basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litong karam mo sa'yo kapil hasta tong iba sa mar. Ulbog ang sampot kong makadungog. Mahubasan ng katong mga hubog. Sinong nakaan ka? Gcash! Sino kami? Sino ako at si Watsinanggo. Wala pang may nakasagot. Dapat tama yung dalawang sagot nyo guys ay yung dalawang pangalan. Salita ka dyan, Watsinanggo. Sinan ko, magsalita ka na. Hindi ako kasali. Dalawa yung kasama ko dito, balik tatlo na kami dito. Sino yung dalawa? Sino si Watsinanggo tsaka sino ako? Watsinanggo, magsalita ka nga. Wala pang nakasagot. Watsinanggo. Hindi nagsasalita si Watsinanggo. Parang alam ko kung sino to. Pero hindi ko sasabihin. Watsinanggo, pipi. Watsinanggo talaga to.
Mag-ano ka sa private, ba't sinanggo kung ayaw mo magsalita? Ma'am Joris! Shout out Ma'am Joris. Ma'am Ruby, wala kang panty, nakita ko siya. Hindi ko din masabi guys kung sino nang nakatama dyan. Hindi ko alam eh. Gusto ko rin malaman sino si Wasinanggo. Hindi ko din alam. Sino ka? Sino ka what sinanggo? Wala daw siya V8. Sino ka? At sino ako? Sabihin mo ka na lang sa private pag sinanggo kung sino ka. Type mo sa private. Okay. Si what sinanggo? Si what sinanggo? Sino? What sinanggo? Wasinanggo. Ay, okay. Okay. Sino kaya ang nakatama? Yes, na natin. Dalawa guys ha, dalawa. Wala. Wala pang nakasagot. Wala. May nakasagot na tama isa, pero yung partner mali. Oh. Sige guys, wala pa. Kaya nyo yan. Wasinanggo, meaning babae. Kung si Wasinangga, babae. So, si Wasinanggo, lalaki. Sino ako? Marami nang nakahula sa isa. Yung isa pa. Sino ako at si Wasinanggo? For 15 Gcash. Ayan, wala pa guys. Walang nakahula. Pero yung isa, ang dami nang nakasagot. Gusto niyo ba clue? Present video. Wala talaga guys. Mali. Ako, wala may nakasagot. Mag-timer ka na. Ako, timer tayo guys. Wala, hindi. Tama yung isa, tapos Taasan mo yung prices. 1 minute. 1 minute ba? 5 minutes? 2 minutes. Ayan, 2 minutes. Timer tayo. Sino Mama Ilongga? Hulaan nyo. Hindi, wala pang nakasagot. Yung isa, marami nang nakahula. Pero yung isa, wala pa. Parang hindi nyo pa siya natatype dyan. Hindi siya, clue, hindi siya live streamer. Lalaki at saka babae. Pinasal ko pero di dinadhana. Kasi may Ayan, guys. kanya-kanya pamilya. Ang isa Magbigay pa ako ulit ng clue, bawas piso. ang isa na sa planet Earth.
Hindi. Mali, Sir Abay, mali. Ala, hindi talaga nila maulaan. Ay, ano ba yan? Ano yan? Natin ang card. Ay, kailangan. 31 minutes, 3 seconds, 31 seconds, 37. May nakahula na sa isa ka, pero mali ang kasama. Ay, kailangan. Mali, mali, mali. Mali yung ano, yung kasama. Mali. Ay, kailangan. Ano na sinasagot mo guys, pero mali. Shout out Ma'am Nelly. Ayun guys, time's up. Wala talagang nakahula. Guys, palagi niyo pong nakikita, guys. Hindi, lalaki siya at saka babae. Lalaki. Bigkasin nyo na lahat ng lalaki dito sa community. Baka sakaling mahulaan nyo. Hindi, Sir Abay. Hindi, Ma'am Jo. Ano ka rin yung partner? Ay, kailangan. Wow! Ayan guys, isa pa. May nakatama na. Isa pa. Ilan ba yung mananalo? Dalawa ang mananalo ng 50 cash. Nakasabihin mo kung sino yung nakahula. May nakahula na. Sino yun? Kahula na. Ay, kailangan. Ayun lang guys. Iyahin nyo yung mga tinatype nila dyan guys, oh. I-face na kayo dyan, guys. May nakaano na, may nakatama na. Ayun! Ayan. Ay, kailangan. Ay, kailangan. Let's me. Congratulations, Ma'am Joris and Sir Abay. O, diba? Sige na guys, mag-ano na tayo. Ang tagal Mag-roll na naman tayo. yung nakahula. Oh my goodness. Hindi niyo nalata yung boses ko. Oh my goodness. Ulit na yan. Ano si Watsinanggo, bebe? Kung talagang ikaw si Kaya Kali, open bebe. cam. Open cam. 1 minute. Sinanggo. Open cam. Walang tumama. May tumama, oh. Uy! Parang hindi si ano. Parang mali tayo. Nakita ko yung background. Green. Hindi Hindi yun siya. Madaya. Madaya. Ikaw ha. Friend, oh my God ka talaga. Friendship, hindi mo nakakilala yung boses ko. Hala, nabudol tayo guys. Pati ako nabudol. Tayo, right. Yung number 1 budol ng community, ang nang budol. Siya yung magbigay ng prize dun sa nanalo. Kasi nang budol ka. Oh, nakita niyo yun guys. Green yung background. O si Ungye yun. Sino ka ba talaga? Pakaligi ka pa dyan. Nabudol tayo. Siya daw magbibigay. Sa magbigay ng prize, nabudol tayo. Nagula-hula pa siya dyan sa baba. Ay, naku. O sabi ni Nabudol tayo, Sir Abay. Hanggang at hindi namin alam kung sino si Watsimanggo.
nag-private chat siya dito. Sabi niya siya si Kaligi. Wala din kami alam. Budol talaga. May bakit naman? Alis na lang daw si Ma'am Jo. Ay, nako, Sir Junsuke. Turtle tayo, guys. Okay, guys. Type present, guys, sa matatawag. Ayan. Andito na si Sir Albim, Sir Abay, Paring Anbangs, Ate Che, CH Gaming, Sheldon Vlogs, Inday Elsa, Jinsig, Juris, Junski, KFW, Kavargas, Learn with Eli, Manelia, FW Greece, Papa Jobs, Quinjosa, Rain Asis, Robbie Bliss, and Zach Mary. Yan, sino yung hindi natawag, guys? Mag-ingay lang. Ma'am Jovelyn. Sige po, ma'am. Attendance na po, ma'am. Ilagay kita dito sa ating ruleta. At saka si Ma'am Maris, umabot. Jovelyn. Okay, ayan. Wala na, guys. Attendance lang po, Ma'am Jovelyn. Yes, guys, may any amount tayo to win 2 winners of 200 subs. Ayan, kukuha muna tayo ng una at huling lapag natin. Tsaka sharer. Ayan, shuffle muna. Una at huling lapag tayo, guys. Ang tanong, nandito ba? Instant? Dito ka ba? Parang hindi ko nakikita si Instant. Ba tayo? Nangyari. Umikot na ba? Parang hindi siya umikot. Ayan, Papa Jobs. Papa Jobs. Una at huling lapag. Ayan, nandyan si Papa Jobs. Sharer tayo, guys. 100 subs. Isang winner. Papa Jobs pa rin. Nag-share ka po ba? Wala, nandyan pala si Incent. Tingnan natin. Sino nauna? Delay ka, Incent. Wala ka, sino nag-hide ka, Incent? Ayan. Na. Okay, guys. Na, guys. Nag-share daw siya. Incent, sorry, Incent. Yan, magja-jacket ako sa inyo, guys, ha. Ayan, okay. Type start na tayo, guys. Type start.
Type start tayo, guys. Gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip pag wiggle-wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal, kung mahubog matagag sa Type start tayo, guys. kanot wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayaw wina. Para sa ating vlog. Laba, kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayon sa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Ratatatatantan sayaw wirap papapapapapam. Arcade music. Yan guys, bayin natin ang ating login 1. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Ratatatatantan sayaw wirap papapapapapapam. Bako sinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na ug kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Ratatatatantan sayaw wirap papapapapapapam. Yes man! Aha! Gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip pag wiggle-wiggle. Rampahitan ang mga bukol, kul! Pare sa nagtuba nga bahal, kung mahubog matagag sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na. Aha! Ey! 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 Ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapapam. Ayan guys, verify your ninja. Pwede na tayo magpalit ng ating mga ninja guys. Check ko kung sino yung mga nasa login 1. Tangira na ug kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba. Hirap Yung nasa login 1 natin, si Ma'am Jubilee nandito, Rain Asis, Maris, Papa Jobs, Bibi RB, ayan, Sir Albim, Sheldam's Vlog, at Queen Josta. nga bahal, kung mahubog matagag sa kanal. Ayan, check natin sa login 2. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na. Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayon sa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapapapam. Ratatatatantan sayaw wirap. Ayan, tapos na kayo mag-verify your ninja guys. Sabayin natin si Moringche. Nasa login po natin, nandito si Jovelin's Kitchen, Rain Asis, Albim, Papa Jobs, Maris, at BBRB. Yan natin kung may humabol.
sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira. Gibon na litong karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatatan ang bomba, hirap papapapam ratatatatatan sayaw wirap papapapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw ratatatatatan ang bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw wirap papapapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo back to pag wiggle wiggle rampahit ang mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagag sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot mangluwad ta sayawin na. Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatatan ang bomba, hirap papapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok ang sugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw ratatatatatan ang bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw wirap papapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot mangluwad ta sayawin na. Sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ang bomba, hirap papapapam ratatatatatan sayaw wirap papapapapapam. RK Camp Music. Ayan guys, finalisting na tayo guys. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira. Gibon na litong karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatatan ang bomba, hirap papapapam ratatatatatan sayaw wirap papapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa Ayan, babasahin ko yung mga nandito sa ating finalisting. pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw ratatatatatan ang bomba, hirap papapapam Nandito na si sayaw wirap. Sir Abay. Ayan si Sir Abay nagbabakas. Sir Abay ba? Gamay nga kunot nga Si Sir Abay nandito. mulapag Si Ma'am Rain Asis, si Ma'am Maris nandito. wiggle wiggle Ayan, tatlo pa lang sila guys ang nasa finalisting. Habol tayo guys. kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot mangluwad ta sayawin na.
Ayan, babain natin ang final listing, guys. Okay, nandito na rin si Papa Jobs, Sir Alvin. kanang iyang baho kay mula gubo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare Ayan, habol tayo sa final listing, guys. Pagtapos na tayo, babain natin si Sir Abay. Nandito na si Ma'am Sheldon. Ma'am Nelly, nandito na rin. nanay kong mula pag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang uso buok ang suot wako'y makibisan ginapanuhot manglupad ta Babain na natin si Sir Abay, guys. sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta kayo sa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam RK Camp Music Katatapos lang maghugas ng plato, lol. Aring huwag mo nang hugasan. Ba't ka dito? Kantahan mo kami. Babawi. Ayan, babain natin si Sir Junski. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira Gibon na lito kar mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog Brr! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam bako singko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mula pag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot Sige, Maring. Thank you, Maring. manglupad ta sayawin na Pakantahin mo mga kasama mo dyan. Si Maring Anbangs, nagsasampay pa Maring. Si Sir Junski, ayan. Hindi na yan! Ano na ako nag-washing. Ano na raw, sabi ni Maring Che. Tinula mo ako kay Donald Brown. Yung kanina ba? Yung kanina na boses. Saan? Kay Donald? Si Ma'am Gwen Diosa. Ma'am Gwen, hindi ko nakikita ang bakas ni Ma'am Gwen. Alipad na si Ma'am Gwen? Hindi, Maring. Lumala siya. Ayaw lumabol si Ma'am Gwen. Final listing siya. Tingnan natin. Mabilis bang lapag ko? Oo, para. Ilang minuto ba? 140. Gawin mong 140. 1:30. 140. Ayun, lumabol si Ma'am Gwen.
Nabulang ng friend. 1/4. Sige, hintayin ko muna kayo. Mamaya, pag sa ano na, sa mga participants na ano, 2 minutes tayo. Ayan. Dami na kayan. Si Marikan. Ayan guys, babayin na natin si Ma'am Ka. Sino si Bartoni? Dami namang mga impostor. Impostor. Mga impostora. Hello. Who are you? I'm fine, thank you. Who are you? I know you, don't you? Alam ko, kahit mag-iba-iba ka din ng ano, boses. Alam ko. Naramdaman ba? Yes, nararamdaman ko na ikaw. Nararamdaman ko. Ikaw ba, binudol mo kami kanina. Maganda lang yung kadugo mo. Yung tuloy, umalis ka ng Wala. Aalis talaga yon pag andito ako. Naman. Bakit kaya kapag nakita ka, Lord ko
Happy coming Three Kings. Three Kings. Dahil nilagyan natin si Ma'am Ilongga ng ng copyright. May pantanggal tayo ng copyright mga guys. Ito pantanggal ng copyright mga guys. Ate, bakit mahal maging mag-alaga at maganda kung Para pantanggal ng copyright, mega love shoutout pala kay Ma'am Ilongga. Welcome to my channel at saka Ma'am Anbangs.
Pinapaubaya na lang talaga luya sa bata. Uy. Uy. Okay, kanta ka pa. May kilala akong preso, lifetime yung sentensya niya. May nangangailangan ng mata, binigay niya yung dalawa niyang mata libre. May nangangailangan ng kidney, binigay niya yung isa. May nangangailangan ng kamay, binigay niya yung dalawa niyang kamay, walang bayad. Gusto niya pa sana ibigay yung paa niya, kaso nakahalata yung warden. Sabay sabi, nahalata ka na namin na, unti-unti ka nang tumatakas. Ano yun? Ikaw ha? Kanta ka na. May paganyan-ganyan pa ha? Noise. May kilala akong preso. Covers PH. Kinugulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi nagkulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalawang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Sayang nga mapagkaroon itong mundo. Inalimutan kahit nahihirapan. Para sa sarili kapakanan. May kilala akong Kuya, may tanong ako sa'yo. Paano kumain ng mag-asawa? Nagsasalo-salo, Eh yung mag-jowa. nagsusubuan, Eh yung walang jowa. nagsasarili. Kuya, Para hindi malas sa New Year, huwag handa bilog prutas baka gumulong palayo ang swerte. Huwag din handa ice cream para di tunaw swerte. Huwag handa apat paa tulad baboy, baka, kambing kasi baka takbo malayo ang swerte. Huwag din isda, alimango at lamang dagat kasi lunod swerte. Huwag din handa may pakpak tulad manok o pabo baka lipad swerte. Para sigurado pasok swerte sa 2024, huwag na maghanda para di ubos yung pera. Happy New Year! Naalala ko isang pare, nagbinyag sa mga bata. Nako, napakamot siya talaga ng ulo. Tinanong niya yung mga magulang, anong pangalan ng bata? Sagot ng mag-asawa, cellphone. Ba't cellphone? Galing po sa aming mag-asawa. Anong galing? Pangalan namin. Ako po si Celia. Ang mister ko si Ponce. Kaya ang bata, cellphone. Bata, kamot ulo. O ikaw, anong pangalan naman ng bata? Yung isa, napangiti niya yung mag-asawa. Charger. Ha? Charger ang pangalan ng anak niyo? O bakit? Galing po sa aming mag-asawa. Ako po si Chari,
Siya po si Roger. Ikaw, ano naman ang pangalan ng anak nyo? Napangiti yung mag-asawa. SIM card. Ako po si Siming. Siya po si Carding. Alam mo, sabi ng pare, tigil-tigilan niyo yan. Walang matutuloy na binyag. Sabi ng mga walang signal. Naalala ko isang Hi, miss. Bote ka ba? Bakit? Kape ka ng kape. Ba't di ka pinili? Nasa naman yung bote doon? Buti nga sa'yo. Giinuman ng tatlong tatay at umihi yung isa, nag-usap yung dalawang tatay. Sabi nung unang tatay, "Pre, successful yung anak ko, isang engineer at nakabili ng sports car para lang iregalo sa babae niya." Sumagot yung pangalawang tatay, "Successful din anak ko, pre. Piloto yung anak ko at bumili siya ng helicopter para lang sa babae niya." Bumalik na yung isang tatay, "Ikaw pre, kamusta yung anak mo?" Tanong nung dalawa. Sumagot yung pangatlong tatay, "Naging bakla yung anak ko at nagtatrabaho siya sa isang gay bar." Sabi nung isang tatay, "Sorry sa naging anak mo pre, sobrang disappointed ka siguro sa kanya." Sumagot yung pangatlong tatay, "Proud ako sa anak ko. Meron siyang 2 boyfriend at niregaluhan siya ng sports car at helicopter noong nakaraan lang." Paano naging mali ang pag-inom ng alak? May tama nga yun. Kung sino man dito ang may narating na sa buhay, gusto ko lang malaman saan kayo dumaan. Akala mo ba masarap ang buhay ko? Hindi. Mas masarap ako. Lahat ng tao may problema. Kaya kung wala kang problema, hindi ka tao. Hayop ka. Ang boring naman, walang magawa. Gusto mo, gawin natin yung ginagawa ng mag-asawa. Sige, gusto ko yan. O sige, mag-abroad ka, tapos magpadala ka sa akin ng pera, gagamitin ko sa pambababae, tapos ipapatulpo mo ko. Ang malas mo. Bakit? Ang pangit ng iniyakan mo. Kapag napapa-CR daw tayo, ang tawag daw dyan ay tawag ng kalikasan. Paano kung utot? Miss call pa lang. Sabi ko sa'yo, iwanan mo na yung jowa mo. Mamili ka. Sa kanya, na palagi kang umiiyak. O sa akin, na palagi kang umuungol. Gago! Problema sa buhay. Gusto mo pala ng healthy relationship? Magjowa ka ng gulay. Mindset ba mindset? Buwan. Ang dami-dami mong problema sa buhay. Gusto mo pala ng healthy relationship? Magjowa ka ng gulay. Mindset ba mindset? Buwan. Pag malapad daw ang noo, smart. Wow. So pag kalbo, globe. Ang ganda ng panaginip ko. May trabaho na daw ako. Wow. Baka tulog nga uli, baka sahod na. Kamatis ay pampakinis ng kutis.
at ang kalabasa ay pampalinaw ng mata, ang alak naman, pampaganda ng asawa. Kung Sabi nila, hindi daw mahalaga ang pera. Napansin mo ba? Na hindi ka rin mahalaga pag wala kang pera? Para sa lahat ng mga mister, pakiusap lang ha. Huwag niyo lang hanapin ng pera, inindiregin niyo kay Mrs. Ang buhay ay weather-weather lang. Kung nasa baba ka man ngayon, magtiyaga ka lang. Mararating mo rin ang taas. Basta, may hagdan lang. Ang paano mo sasabihin sa kasama mo na may muta siya nang hindi siya napapahiya? Ganito. Pare, may muta ba ako? Wala naman. Buti ka pa, meron. Paano mo naman sasabihin sa katabi mo na mabaho ang hininga niya nang hindi siya napapahiya? Ganito. Pare, yung flavor ba ng toothpaste mo, tae? Ito pa, paano mo naman sasabihin sa katabi mo na amoy putok siya? Simple lang. Pare, ang baho mo. Amoy kang putok. Siyempre, aamoy niya yung sarili niya. Sabay sabing, joke lang. Putot mo yata yung naaamoy ko. Paano? Undas na naman. Ang bilis-bilis lang talaga, no? Parang nung undas pat ka nang iniwan. Kung ang buhay mo ay walang problema, walang konsumisyon, walang magulo, walang sakit ng ulo, ibig sabihin nun, wala kang jowa. Ang time ay mas mahalaga kaysa sa love. Ayaw mo maniwala? Ganito kasi yan. Kapag binigay ko ang love, tapos wala naman akong time sa'yo, maniniwala ka bang love kita? Hindi, di ba? Pero kung ibibigay ko ang time ko para sa'yo, I'm sure ma-appreciate mo na love kita. Bugtong-bugtong. Hindi ka hiniling, pero bigla kang dumating. Ayaw kitang tanggapin, ngunit ika'y nanatili pa rin. Ang sagot? Ubo, sipon, lagnat. Kala mo, jowa, ano? Tara, dito umiikot ang buhay ng tao. Pag wala ka nito, para kang basura sa mundo. Bali-balik na rin man ang mundo, pera ang gumagalaw sa paligid mo. Ito yung bagay na nalikha ng tao na hinahanap-hanap ng kahit sino. Hindi mo mabibili ang gusto mo pag wala ka nito. Hindi mo mapapalapit ang mga tao sa paligid mo pag wala ka nito. Pera na kayang sumira ng pagkakaibigan at pamilya. Minsan kakaibiganin ka pag may pera ka. Kikilalanin kang kapamilya pag asensado ka. Pero pag nawala sa iyo ang pera mo, lalabas ang tunay na hulay na nasa paligid mo. Matutong magtabi para sa sarili. Huwag bigay dito, bigay doon. Kasi sa huli, ikaw din ang mamumulubi. Bawal tayo tumarin. Artista nga, todo pa ang trabaho kahit mayaman na. Tayo pang artistahin lang. Ngayon ko lang na-realize, kaya pala walang babae na nagtitinda ng taho. Kasi baka pag napachismis, ang taho mapanis. Hindi lahat ng relationship totoo. Yung iba, relation trip lang. Sila opto Boracay, opto Subic. Ako, oplosion na lang. Malamok sa amin eh. Ay, unfair talaga ng buhay, ano? Yung iba, mayaman na nga. Tsura pa. Pero ito nanood ng video ngayon, pangit na nga. Wala pang pera. Kung wala po kayong magawa,
Buksan po ang zipper. Ipasok ang kamay sa loob. Tukutin ang libro. Magbasa ka. Ano ba nasa isip mo? May kilala akong pre... Mahalagang paalala. Ang asawa ng iba ay hindi gamot at hindi pwedeng gamiting pangkamot sa anumang uri ng kati. Pag ang babae daw naglambing, parang bata. Pero pag ang lalaki ang naglambing, sigurado, gagawa ng bata. Girls, babawi tayo. Ang lalaki, kapag babaero, sigurado maliit ang ano. Bakit? Kaya yan palipat-lipat, humahanap lang niya ng kasukat. Nagtanong daw yung anak sa tatay niya. Sabi nung anak, "Tay, ano pong ibig sabihin ng one for all for one?" No. Sabi nung tatay niya, "Madali lang yan, anak. Pag galit ang nanay mo sa'yo, No. damay tayo lahat." Dito sa Pilipinas, pag kulay blue ang mata mo, ipapa-KMJS ka. Pag kulay pula, PDEA. Dito sa Pilipinas, Alam nating Ang alak, mainam kaysa sa gatas. Bakit ka mo? Dahil ang alak, kahit anong oras, pwede mong inumin. Nakakapagpalimot sa problema, bumubuo ng tropa, at minsan nga libre pa. Ang gatas, sige nga, may nakapagsabi na ba sa'yo na, "Brad, may problema ako, tara, dede tayo." Ang alak, Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay parang libro na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung nakagawa tayo ng problema, syempre, pati yung solusyon, kayang-kaya. Tayo yung mamimili kung ano yung gusto nating storya. Nasa atin din kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam natin, huwag ikumpara ang presyo noon at presyo ngayon. Dati, mura pa. Ngayon, mahal na. Ikaw nga, dati minahal ka. Ngayon, minumura ka na. kapag pinagchichismisan ka, dapat proud ka kasi special ka sa kanila. Isipin mo, sinasayang nila ang importanteng oras ng buhay nila para lang mapag-usapan ka. Kaya dapat magpasalamat ka kung ang mundo mo ay puno ng mga kontrabida. Sila kasi ang nagpapaganda ng iyong istorya. Basta tandaan mo lagi na ikaw ang bida at supporting cast lang ang role nila. Tandaan mo, huwag kang matakot sa patay, matakot ka sa iyong kapitbahay na lagi nakasubaybay sa iyong buhay. Bagong Pilipinas. Kung ako'y ilang ipakanta sa Titanic, intro pa lang, nalunod na ang tanan. Hindi na effective yung Kispirin at Yakapsul. Mas effective ngayon, paracetamol. Pare, bakit kaya tuwing nag-uwi ako ng jowa ko sa bahay namin, hindi magustuhan ng inay? Madali lang yun, pare. Try mong mag-uwi ng babaeng kamukha ng nanay mo. Nagawa ko na rin yun, pare. Ayaw naman ng itay.
Pare, kapag ang buntis ay naglalakad, anong parte ng katawan niya yung nauuna? Siyempre pare, tiyan. Hindi pare. Hindi pa. Hindi pa rin pare. Ano? Nguso pare. Bakit? Aso yung buntis pare. When you are angry, Yan guys, lag out. don't waste your time with explanations. Sa lahat ng mga nagiinom dyan, huwag naman kayo picture ng picture tapos ipopost nyo. Maawa naman kayo sa ibang mga kasama nyo. Tandaan nyo, hindi lahat nagpaalam sa asawa nila. Ayan tuloy. Ano? Outside di Colombo. Uy, tapos na? Yes. Tapos na pala. Ay, nako. Okay, bababa na ako, Ma'am Ilongga. Thank you, Sir James. Ayaw mo na maglaro. Ayaw mo na maglaro. Walang kabuluhan yung piniplay mo doon. Ay, nakakatawa doon. Diyan pa pala siya. Dapat minumute mo. O mag-mute. Doon ka kasi masaya, kaya inayaan ko na. Hindi na lang ako nakakanta. Ang sarap ng sarap ng pag- Sige, Maring, kanta muna. Hindi ako, hindi na. Nangluod na ko. Wala, stick na yan. Kanina pa, Sir Junski. Kaya pala may... Piling mo nakamute ka? Oo. Atik ka. Oo nga. Pag Sir Dia, oy, budulin mo na naman kami. Oo nga, nakamute ako nun ah. Hindi ka na nakamute. Sa baba. Iba pala yung na-mute ko. Yung watchinanggo lang pala, wala stick. Budol ka talaga. O sige, kanta na, Ma'am Anbang. Ayoko na. Muna. Kanta ka muna, Sir Junski. Hindi na ako kanta kasi magsasampay pa ako. Ha? Magsasampay. Luod na. Luod na siya. Nang luod na siya. Marunong ka rin pala mangluod? Naman! Gusto mo, Sir Junski, ikaw lang? Ang gusto mo, ikaw lang mangluod? Sige. Mag-last song na ako ha. Ayan guys, may magpapa-entry ba sa ini-amount natin? 200 subs ang mananalo. Ayan. Dalawang 200 subs, kaka 5 days play all. Isang 5 days play all, guys. Sana ang kakanta. And magta-timer ako guys ha. 5 minutes. Ayan, para sa mga gustong magpa-entry. Okay, go. Any amount. Akala ko ikaw ay akin,
Totoo sa aking pangalan, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Nanais ko mapalapit sa'yo, nanais ko malaman mo ng mga paghihirap ko, baliwala na sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala isang naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Ibang yun ay naglaho na, at ito ang iyong tahanan. Ako'y masyadong nasaktan, ako'y pag-ibig at pagsuyo. Ngayon, kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Hirap sundan ng tono nitong kanta na to. Kaya mo yan. Sige. Kakanta. Last song, last song.
Okay ka na, Sir Junske? Yun na yun. Ihutoy eh. Okay guys, ayan. Wala nang hahabol guys. Si Ma'am Anbang, wala na, hindi na kumanta. Nagtampo na talaga siya. So kasi, Ataya. Ataya kayo. Si Ma'am Jill Dams ba, no? Hindi talaga yan nagta-type dyan. Puro tawa na lang yan siya ginagawa na dyan. okay, ayan. Dito muna tayo sa overall guys. Last na yun, Sir Junske. Wala ka. Wala, Sir Junske. May CPR ko. Ang bilis naman ito. Ayan. Palaro na tayo guys. Type palaro tayo guys. Ayan. Sir Junske, kanta ka lang Sir Junske. Sir Junske, nandyan ka pa? Uy. Ha? Kanta ka pa? Di na, si Ma'am Anbangs na ang kakanta. Eh, nangluod na. Hindi, nagluod. Pikahan. Luod-luod siya dyan. Paluod-luod pang nalalaman. Ayan guys, type palaro tayo guys. Overall muna tayo. Pagkatapos natin, doon na tayo sa, sa any amount. Okay, roll call muna tayo. Roll call, hindi pa pala ako nag-roll call. Ayan. Ano? Naanto kami. May kuryente na, Sir Justin. Oo, kakabalik lang. Hanggang kailan kaya yan? 3 p.m. 3 p.m. nag-brown out. Hmm. Tapos bumalik ng kinaumagahan. Mga alas 11. Tapos hapon, brown out naman. Bumalik alas 11 tapos nag-brown out naman kanina alas 6. Bumalik alas 9. O di tamang-tama, no? May live pala. Hindi tuloy ako nakakaakyat doon kay Ate Che. Yeah. Hinintay ka niya kanina. Kakanta ka. Nagtampo ngayon eh. May bukas pa naman. Ayan guys. Ano na tayo? Roll call na tayo. Kung hindi mag-brown out bukas. Hindi na siguro yan. Hanggang nun sa Capiz, classes Parang lang guys. rotation na ata to eh. Saan nga yung probinsya nyo sa Saan nga yung sa may Batad. Sa? Sa Batad. Sa Batad. Batad? Saan na yung Batad? Stansya. Stansya, no? Kasama pa pala doon? Hindi na yun, kasama. Kaso hindi lang nila kilala ang Batad talaga. Hindi siya Okay guys, roll call na tayo. Sir Albim, nandito na. Sir Abay, Anbangs, Ate Chi, CH Gaming, Sheldon Vlogs, and Elsa, Jinsig Juris, Sir Junski, Jubilin Kitchin, ayan. KOFW, Kavargas, Learn with Tilay, Manelia, OFW, Maris TV, OFW Greece, Papa Jobs, Gwen Josa, Rain Assis, Ruby Bless, Zach's Diary. Ayan, sino po yung hindi natawag, guys? Sino ang hindi natawag? Ayan, mag-ingay po.
Silangki, wala. Wala pala silangki. Baka sugurin ako dito mamaya ni Langki. Bakit hindi mo ko nilagay? Ayan, Langki. Wala na, guys. Okay, wala nang nag-ingay. Ano na tayo? 100 subs. Dalawa. Wala tayong music. Nakabingi. Walang music. Type present. Kay sino yan? Maris TV. Ayan, 100 subs na Maris. Nandyan ka ba? Nandyan ka ba? Mamaris, type present. Wala si Mama Riz. Ay, meron natin guys. Second. Mama Riz. Ayan. Wala si Mama Riz. Gusto natin. Huwag kang mag-pang. Tapos natin. Wala si Mama Riz. Maris, nasaan ka na? Yan, Sir Abay. Sir Abay ba? Sir Abay, type present. Pinelid B. Tawag. Hindi na tawag. Ay, oo. Lagay ko, Ma'am Nelly. Andyan ba si Mama Riz? Saka si Sir Abay. Ayan, andyan na po Ma'am Nelly. Andyan na si Sir Abay. Ayan. Si Mama Riz nang wala ko tayo isa pa. Di ba natulog to Sir Abay? Baka may Jew. Ayan, Sir Albem. Yan, andyan yan si Sir Albem. Okay, next tayo. 6 na 50 sub. Ayan, okay na po Sir Alvin. 6 na 50 subs, guys. Sunod-sunod na to. Type present, Ma'am Queen. Ayan, sunod-sunod na to, guys. Maring Anbang. Nandyan si Ma'am Queen. Bigay natin sa iba. Hindi man siya lumabas. Bigay natin sa iba. Present. Yan si Maring. Ayan. Bigay natin ulit sa iba, guys.
Nalo ka na. Bakit ikaw pa rin? Delay. Wala ka na, Ma'am Advance. Na-delay ka na. Nilalantagan na lang din ako ah. Yes, hanap na. Kainaman. Yan, maraming shuffle na yon. Hi, kainaman. Naman. Uy! Ano? Wala yan, tulog. Wala sila kurente. Ano? Urgency. Ay, present! Kailangan makita yung present mo doon, oh. Uy, hindi ka nag-type ng present, uy. Oh, excuse me! Tumingin ka, i-check mo yung live chat. Gusto mo makita yung present ko? Ano yan? Ano yan? Uy, wala. Mag-away tayo. Ano yan? Ikaw ang walang present. Sheldom's Vlog. Yan tayo present, Ma'am Sheldon. Andiyan yan si Ma'am Sheldon. 200 subs to no, Ma'am, ano? Huwag mo nagmamadali dyan. 200 subs daw to na, Ma'am Anbangs. Dalawa na. Wow! Ikaw din ang magkapal ka ron. Ikaw din magkapal. Guys, ipunin yung subs nyo guys kasi mag-GGLS kayo guys. Yung mga naka 1K subs na may get, pwede nyo na ipunin yung mga subscribers nyo para sa GLS nyo. Anday Elsa, ayan, tulog siguro. Sir Abay, nandyan ka pa ba? Present mo si Ma'am Elsa. Sa GLS ko pala, ano, subs lang lahat ibibigay ko, walang Gcash. Dalawa na lang. Wow, I like that. Sige, sponsor ako. Sponsor ako. Ano lang, maraming Gcash yun. Ay, marami na palang Gcash. Hindi na kailangan. Binting 50 Gcash. Ah, marami pala. Hindi na kailangan. Diyan si Daddy Aboy. Ma'am Elsa, wala. 50 Gcash lang pala, no? Ayan mo, si Aboy F-Frame. Pag Maraya ano, sa loob. Pag nakaano ako, nakapamagol, di ba, Sir Abay, no? Zach's Diary. Ay, present, Ma'am Grace. Pag nakapamagol ako, marami Grace, talaga. nandyan ka ba, Ma'am Grace? Nasa gilid-gilid lang yan si ano. Yan, isa pa, guys. Pahipi. Ano, ilan na ba yung Ma'am Roby? Uy, nanalo Yan, ulit. wala na to. Wala na yun. Nanalo ulit, present. Wala si Ma'am Grace. Baka umalis sila ni Baby Zach. Naku! Nanalo ulit. Bakit kayo lang dalawa kilala ni Roleta? Andyan si Ma'am Zach. Andyan si Ma'am Grace. Nandyan yan. Kilala ko yan. Ano yan? Ayan, nandyan si Ma'am Grace. Sir Alvin, kayo lang tatlo ang kilala. Kayo lang tatlo ang kilala. Ayan ko nga. Ayan. Okay ni po, Ma'am Grace. Ayan. Ibigay ni Ma'am Puendiosa yung napanalunan ko, Ma'am Ilongga. Kanino? Ibigay mo kay Ma'am Queen. Good job. Ano ko na nga, Ma'am Anbangs eh. Kinuwinta ko na nga yung magkano yung bibigay ko Gcash eh. Sana all. Marami na. Isama ko na yung sponsor mo doon eh. Oo, sige. Magkano ba? Secret. Ako
nakaya. Huwag nating i-broadcast kung magkano. Kasi i-PM mo lang. Kasi may ano, sa may ano, private chat. Oh. Ganun lang nga sa akin. Ganun lang. Yes, Papa Job. Ito na guys, so sa ano na tayo? Okay na ba yan? Oo, pwede na yan. Basta ano, maluwag sa kalooban. Yes, basta mayroon, no? Oh, okay? Deal or no then? Okay na yan. Kay Ma'am Alongga na lang ang ihintayin ko. Herbal na yan. Medyo malaki na yan. Mamigay Dito tayo na lang ng guys, contest. shuffle ko na lang dito. Tapos ano, subscribers 1,000. Tapos yung wifi ko dito, hindi pa nakiklaim to eh. Pamigay din natin. Nanikiklaim ba yan ni Tita Langgay? Pinabayaran niya eh. Kung pinabayaran niya, sabi ko, kunin niya para pang premium niya sa ano niya pa, jealous niya. Kasi nga ano, hindi siya nakapunta. Hindi kayo nakita. Oo. Pamigay natin to. Pati yung ano ko, yung sopa ko dito, ibigay ko to daw. Ayoko niyan. Yung may sopa, may baka, may laway yan. Iyan siguro yung mga ginagawa mo, no? Nilalawayan mo siguro yung higaan mo, no? Ay! Alam nyo guys, hindi ako naglalaway, pero umuungol. Ay sabi na, ang sinasabi ng mga kasama ko dito, para akong inaano. Umuungol ako guys, hindi naman siya hagok. Ungol daw talaga. Hinay daw boses ko? Hindi sakto lang. Bungol ni Sir Abay, oy. Hindi yung boses ni Sabi. Umuungol daw ako, gumaganon daw ako. Gumaganon daw. Paano? Maganon daw. Hindi siya hagok. Hindi siya yung hagok na ganon. Muungol daw talaga. Yung parang may ginagawa na milagro. Ganon daw. Baka hindi ungol yun. Baka ano yun. Baka hagok. Yun sabi ng mga katabi ko dito. Hindi ko naman alam na ganon. Hindi naman nila sinin sa akin yung record. Gusto ko yung sanang pakinggan. Ano daw, yung parang may ginagawang gano'n, yung boses. Sabi nila na nanaginip ka ba? Sabi ko, hindi naman. Ganun lang talaga. Nanaginip, tapos may ungol. Ano kaya yun? Yun nga, sabi nila baka nanaginip na ako ng mga Nanaginip siyang ginaganon siya. Oo, pero hindi. Oo, nag-ana-ana. Ano na si Ma'am Ilongga? Ilongga. Ala. Pero hindi, yun ay sabi. Daw na ginaganon. Minsan, ginigising nila ako. Yan guys, nababa ko na ang pre-all natin. Meron na tayong dagdag Gcash mga guys. Meron na tayong dagdag Gcash. Papa-price natin sa sa pizza sa January 9. Ay, Hindi ko Martes. i-broadcast mga guys kasi confidential tong nag-sponsor nito. Confidential. What's that big amount? Sabi ko mapanood ako. Confidential yun eh. Dapat hindi yan malaman mga guys kung sino at magkano. Yes. Hindi mahalaga kung magkano. Ang mahalaga galing sa puso. Ganon. Maliit man yan o malaki. Paano yung ungol? Paano? Yan. Okay guys, dito na tayo sa ini amount. Parang Confirm guys. Yan sabi nila eh. Parang kalabaw. Baka. Sir Alvin, may kay Maring Anbangs, 2. Tama ba? Pa-confirm guys. Tawa lang si Ma'am Ruby Bliss dyan. Kay Sir Johnsky, 2. Kay Manelia, 2. Nelly D, 2. At Ma'am Ruby Bliss, 1. Nagpa-entry din si Ma'am Ilongga, no? Ay, si Ma'am Anbang? Bakit mo pina-question? Akala naman siguro mananalo siya. Wala
hindi ako na-expect. Wala namang habol. Alam Tapos, mo ba? tapos siya yung nanalo sa dalawang ano no? May kwento Sa ako. dalawang 200 no? Grabe. May kwento ako. Dito kasi dati sa bahay namin, partition lang. Cortina lang ba? Isang room, tapos yung harang cortina. Magkasama kami ng asawa ko at sa kabila mag-asawa din. Siguro naririnig nila ng ungol ko. Baka nasa isip nila nag-ana-ana kami ng asawa ko. Totoo yun, totoo. Oo. Baka iniisip nila nag-ana-ana kami pero Bakit hindi. pumunta na ba yung asawa mo dyan? Opo, andito yung asawa ko. 6 years po siya dito. Unang punta niya, nagpa-Afghanistan siya. 1 year siya doon sa Afghanistan. Tapos, visit-visit siya dito sa Dubai. Tapos dito na siya nag-work ng 6 years. Bakit umuwi? Gusto niyang umuwi. Gusto niya na mag-business. Eh, wala namang nagawa. Yun lang. Huwag ka naman naming tanong. Ay, baka sana ka mapupunta yung tanong mo. Basta yun yun. Basta yun yun. Panalo ko Gcash pa ko na pwede kasama ba? mo asawa mo dyan sa abroad pala. Ako, 6 years kaming magkasama Pero dito. ano trabaho niya dyan? Ano siya, sa restaurant, gumagawa siya ng mga shawarma, burger, parang chef, ganon. Chef pala yung asawa mo dyan. Yes, masarap siya magluto, tapos palagi umuwi ng mga shawarma, burger, sweets, ganon. Kaya siguro na Kaya Yes, siguro isa, yun isa ang din yung dahilan rason na siguro ba? nagkaganon siya. Siguro Yun ang pass mo, dahilan. pass Baka mo. naghuhugas Kasi din siya. nag- Ay, tama na, wag mo na akong interviewin. Saan ka mapunta eh. Ma'am Ilongga, kasama mo ba yung asawa mo dyan? Lalalala si Ma'am Ilongga. Lagyan ng loading. Kagilok kayo, Naglo-loading lami kayo. Lami kayo. Kahit lami kayo. Big letter, caps lock, friendship. Si Ma'am Ilongga nag-antay lang na puntahan siya ng ano niya, yung jowa niya dyan sa New Zealand eh. New Zealand. At kagilok. Parang pupuntahan na nga yan siya dyan kasi nagpariban eh. 20. Happy birthday, June Street. Bawal yan dito. Chappy daw. Bawal yan dito. Oh, Chappy. Bawal din sa face. Bawal. Anong Chappy? Happy daw, Chappy. Chappy no, alam mo yung tagwa 1 peso, yung maliit na sopo, Chappy. Chippy. Chippy. Yung orange yung balot. Matagal pala. Yun Yung siguro ang matagal. dahilan. Yun ang dahilan. Isa din yun sa mga dahilan. Yun talaga. Yung lola ko ganun din eh. Ganun din. Buti, pero hindi siya na ano siya, nabulag. Ha? Nag-ano kasi yun, nag-uling ba? Nag-uling. Ulig. Mahirap talaga yun pag galing sa mga ganun. Sa mga init. Mga restaurant, tapos mainit, tapos Oo. nahukat kamay. Ganun. Kaya kung ikaw galing ka sa init, maligo ka kaagad. Ayan. Galing sa init, kailangan Ayan na guys. pagkalamig. Anong number, Ma'am Ilongga? Anong number? Oo. Pinakahuli. Number 9. 9. Number 9. At saka number 5. Hala, number 5. Kahit number 5 at saka number 9 lang sa akin. Go, BB! Tatlo man yun, di ba? 5 days play all pa. Ang huli. Ang play all number 9. Ah, 5 days. Ang 200 number 5 saka 10. At saka, number... ano ba talaga? Play all nga ang number 9. Oo. Ay, alam, mali. Five. Number 5 all din. 200. 10, 200. 5, 10, 9, 200 subs. Ano ba, tatlo? Ewan ko na yung maringan. Ito mali na. Alam mo tama. Oh, ayan. Namalik lang ito, mali.
Number 9, play all. Number 9, play all. 5 at saka 10, 200 top. Ay, nako. Ang gulo kasi ni Mama Okay na. Bags eh. Wala natin. Shuffle muna natin. Ayan. 1 minute, guys. Dapat Oh. nag-business din Turn nyo na. mga siomay, shawarma doon. Ano? Wala nga. Drawing. Drawing na lang. Yes, drawing. Ay, kaluoy. Maluoy mo lang. Wala bata. Kaluya bataa. Wak. Pangag. Pangag daw ko no, pangag. Nagpaganda si Manilungga o pupunta siguro yung boyfriend talaga niya dyan. Hindi nga, bawal na dito sa Disney. Ay, nako. Oh, talaga. Bawal ba magpaunat? Chongkoy la abo chikplok plok plok. Agoy. Ang bilis. Nuna. Bakit nangunguna ko? Ano naman yan? Sige lang. Number 5 naman yung isa. Number 5 naman yung isa eh. Tingnan nyo. Number 5 yung isa. Oh, tingnan mo Mama Ilongga. Sure ka? Diba number 5 yung isa? Oh, diba? Chongkoy la, ate ringkongkoy la, plok plok plok. Ayun o, nakikita ko. Ay, number 7 pa ako. Sino kayang number Tingnan mo 5? yung number 5 Ma'am Ilongga, diba? Ako yan. 6. Alam, Marie. Uy, bata lagi. Oy. Good luck. Sino kaya? Hi. 5, tingnan mo yung number 5. Ma'am Nelia. Congratulations. 4 pala. Napakasakit yung nasusunod pa sila. 6 natin. Hindi pa ginawang 5-6. 6-7 pa siya. Okay guys, ibababa ko. Tulog na nga tayo. 200 Malas naman. subs. Grabe siya sa malas. Manelia. Kay Ma'am Anbags, nagpagitna talaga sa 5 at saka. Kasunod pa talaga. Luuya, ay. Kaya sana kung pinalayo silang dalawa at magkasunod Hindi pa. man nang lumapit sa katotohanan. Kaya nga, kung sana yung magkalayo sila, yung magkatabi pa talaga. Yeah. Congratulations, Ma'am Nelly, Ma'am Ruby Bless, at Sir Alvin, Sorry Sir Junsky, at Mare. Tulog na nito. Tulog tayo. Mayad pa. Ay, inalok na. Ayan, thank you guys. Thank you, Mare. Pag kakris mo nga ulit, Ma'am Ilongga, kung mananalo pa rin. Nabibigyan ka mo Gusto mo panalo? masaktan? Nagugol mo naman yan, guys. Shuffle mo. Gusto niya masaktan. Kaya Ulitin siguro, natin. hindi mo sinapol eh. Hinapol ko yun. Ayan. Sige. Kahit ano lang, kahit 20 seconds. Ay, gosh, 1 minute. Ayan na. Malas tayo pag 1 minute. Ano gusto mo? 1 second? Oo, 1 second. Yung pag okay pa, diretso, lapag. Ay, naku. Ulitin na lang natin. 1 second na lang. Malasa, eh. Sir Junsky, ulit na lang natin 1 second. Ay, mananalo na yan pag walang pa-prizes. Atay, no, Gusto niyang masaktan, guys. Bigyan natin. Ang 5 at saka 10 kay Ma'am Anbags yan. Number 7 ka man, Sir Junsky. Tingnan mo. Tingnan mo yan, oh. Oh.
Ay, number 3 yung isa niya. Ay, number 2. Number 2 yung isa niya. Ang hula mo? Tingnan mo yung isa niya, number 2. Oh, number 9. Kayong dalawa, oh. Oh, Jinsuke, number 5. Jinsuke, number 5 at saka 5. number Nakita, oy. Oh, panalo ako, play all. Sabi ko sa'yo, masasaktan ka. Number 9 at saka Okay. Di ba ang 10 at saka 5 100 subs yung 200 10. subs. Tapos Tapos ang 9 yung play all. Nanalo yung dalawa ko in ano lang, in my dreams. Diba? Bakit kasi inano pa no? Nasasaktan na talaga tayo. Maasa pa. Malay mo, ilista niya yan. No, Ma'am Anbangs, no? Malay natin, no? Ilista niya yan. Oo, baka ilista niya yan. Baka ilista pa niya yan. Check ko nga sa attendance kung ilista pa niya. Nalilista niya. Wala talaga. Excited kayo ba? Ay, nako. Asa pa. Asa ka, Marco. Oh, nanalo. Nanalo yung dalawa ko, oh. Luuya. Dapat pag una mong Ma'am Ilongga, una mong duck race, time first. Oh, tapos sunod na, ganun. Better luck tayo. Uy, nilista niya, Ma'am Anbang. Nilista niya. Nilista ko. Nilista nga niya. Yung nanalo lang, tayo hindi. Ang galing ko na ngayon dyan, masasaktan ka lalo eh. Ay, nako, makababa na nga lang. Good night, everyone! Yeah. Good night! Better luck next time, Sir Junski. And thank you, Maring. Thank you. Bukas! Wala ko muna bukas. Ka na Paalam hindi ka ang link mananalo. kayo. Grabe talaga naman, oh. Hindi na nga nananalo, pinaano pa. Huwag ka na mag-entry. Di ka naman nananalo. Bakit mo na? Sino natamaan? Yeah, thank you guys. And congratulations, Ma'am Ruby. Ha? Sino natamaan? Wala pa na, friendship! Okay, bye-bye. Thank you. Thank you guys. Ayan, pwede na tayo matulog. May bingo pa. Thank you, Sir Junski. Maring Anbangs, thank you. Maring Che. Instant Elite. Thank you. Maring. Sana si Che, hindi man lang nag-send ng message ko. Gugas mo sa Twitter. Grabe yun, ilang oras nagugas yun. And thank you, Ma'am Nelly. Ayan. And guys, thank you. See you next week. Ayan, next week ulit ako mag-live. And once a week lang mag-live guys kay may amo. Ayan, thank you so much sa lahat ng mga moderators and admins. Ayan, Sir Abay, thank you. Ayan, kay Sir Dong at kay Ma'am Ivy. Dong Ivy Community. Shout out and thank you guys. Ayan. Countdown na tayo. See you next week guys